So, hello everybody! Hi everyone! It's Bibi and I'm with... Brianna. Like all the boys before, like all the boys. Ayun mo. Brianna. Yan. So, for today, I'm so excited and I'm so happy kasi... Nandito na yung attendance speech. Ayan, ayun na, nag-bloopers na siya. So, for today, we'll be unboxing the Nintendo Switch! And una-una, this is the day... The day 6, today is 21. So, ito yung day 6 ng ating quarantine. So, sa inyong lahat, stay safe. Kung maaari, wag na po tayong lumabas. And kung mas mapahirap ang inyong pakiramdam, tulad ko, inuubo kayo or sinisipon kayo, stay lang muna sa bahay. And if you feel worse ng worse every day, make sure na to consult a doctor na po. And always stay safe sa inyong lahat, mga bibi ko dyan. Sana let's cooperate sa nangyayari sa ating bansa at magkaisa tayong lahat. Today, we'll be unboxing the Nintendo Switch Animal Crossing! Today, ayan, bale itong Animal Crossing na to, hindi ko siya na-pre-order sa Data Blitz, tapos may isa pa akong message eh. Sa Game 1, wala akong kahit sino na na-pre-order kasi nung time na quarantine, March 15, yun din yung araw na na-realize ko na gusto ko na talagang bumili. Actually, pinag-iisipan ko to ng matagal na. Last month pa, pinag-iisipan ko na to. So, pero kasi naisip ko, kaya ko ba yung mga ganyan? But nung nakita ko yung Animal Crossing na may nag-pre-order, tapos nakakainis, may nag-review lahat-lahat, sabi ko, this is the time na mag-Animal Crossing ako at wala nang dalawang isip pa. So, ayun. So, una-una, I would like to thank Game Line kasi sila lang yung as of today na nagde-deliver ng Animal Crossing. Tapos, ng mga kung ano-ano mga kailangan niya. This is not sponsored. Actually, sobrang minessage ko sila kaninang umaga. Actually, kagabi, magka-chat kami. And then, nagbigay lang ako sa kanila through video account. And then, after nun, ayun na, na-deliver na siya. Around 6 PM na-deliver na siya. So, start na natin yung unboxing. Madami na kasi namin. So, ayan. Bali, nakabox siya na ganito. Yung scissors na gamit ngayon ni Brianna. Ito yung mga scissors na pang bata. So, ayan. Bali, ito na siya. Pwede na ako maglaro. Alisin mo na. Pwede ako maglaro. Hindi mamaya. Alisin mo na muna. Pwede ako maglaro niya. Tcharam! So, umamaya ka na. So, ayan. Bali, ito na. Unboxing na natin siya. Oh, and... Alisin na natin yung bubble wrap. So, papalakpak tayo, tapos mawawala ulit siya. 1, 2, 3. Wala na ulit na bubble wrap. So, huwag kang humawa kahit saan. And don't forget na mag-alcohol every time na muhawa kayo, mga bibi ko kung saan-saan dyan. So, asa ng alcohol? And then, make sure na 70% yung inyong ginagamit na alcohol. Ayan. Tingnan nyo guys, dito sa ano ko. Dito, ito yung ano niya. Ayan yung gilid. And then, ito. Ito yung box niya. Tapos, ito yung nasa niya. Ito mamaya. Oh my God! Oh my God. So, thank you so much, Game Line. Sobrang unexpected. Dumating siya ngayon and wala lang. Hindi ko na in-expect na malalayo ko to sa quarantine na to. Bala actually, mga bibi ko dyan, ng Data Blitz, nag-down na ako ng 500 pesos kasi yun yung for the reservation. Kaso kasi ang nangyari is wala sila, hindi sila makapag-operate today. And then yung Game 1 na sinabihan ko din kasi hindi din sila makapag-operate today. Tapos, sumali ako sa Nintendo Switch na group sa Facebook. Actually, makikita niyo doon, madami doon ng mga online groups na more on Nintendo Switch. Tapos nakita ko na 5 or 6 na yung nagsabi na they purchased their Animal Crossing through Game Line. Match Game Line, unang-una, nabayad kayo sa BDO kung gusto nyo ng cash delivery. Wala silang COD kasi, so kailangan mo nang mabayad sa BDO. And then after nun, de-deliver siya ng via Lala Move. Sila na yung magbubuk nun. So sila na bahala lahat-lahat nun. So, ano na ulit tayo? Unboxing Nakatulala na ako dyan, guys. Mami, lalaroin ko mamaya. Ang ganda. Mami, So, ayan. Bale, ito yung laman niya. This is the 2 Joy-Cons, the mint green, tsaka yung blue, and then the console. This is 18,000 pesos. Yun na siya. Yun na yung mismong presyo niya. Yun yung presyo ng Game Line lang. I don't know dun sa ibang mga retail stores na nagbebenta nito.
So, ayan yung unang laman niya. And then, next is, oh my God, yung strap. Oh, wait lang. Ito na siya. So, ito yung, syempre, lalagyanan nung... Para pwede anuhin. Yeah. Lagyan Para siya. chargen. Diba? Tapos, Pwede ko na itong syempre, syempre, ito yung Nintendo Switch na important informations, ganyan. Ito And then, guys, customers. mint green. Ito pwede mo tawag siya Blue mint yan. green. Pwede, ito okay. Tapos, meron din sila HDMI port na libre. Mag-change yung kulay mamaya. Cable to na libre from Nintendo. At, Mint green. Mint blue. syempre, ang kanilang saksakan, ang kanilang adapter nila. And then, syempre, hindi mawawala ang lalagyanan ng pinakamaganda. So, ayan, ito yung lalagyanan naman niya. Actually, sobrang hindi ako masyadong magaling sa Nintendo. Hindi din ako magaling sa Switch. Pero natuwa lang ako dun sa itsura niya. Tapos sabi ko, sige, baka it's a time na maglaro tayo. So, ayan. Next is, ito naman. Daming color. So, ayun Ito yung laman guys, ng blue ano box. to? So, ito, dito, syempre, yung ito, lagay natin dun sa kanyang Next week. hitch. Open na. Pwede tayo marunong. Ako marunong. Yun. So, ayan. First time ko gumamit ng Switch. Actually, sobrang natuwa lang ako sa itsura ng Animal Crossing. Sobrang natuwa lang talaga ako sa kanya. Kaya parang sabi ko, gusto ko bumili. Tapos, ito. Ito yung strap niya. Meron siyang strap. Sobrang cute yung mga Ako, straps niya. mamaya ako naglaban kami ni Papa. Ako magagamit ng blue. Uy, akin yan. Ayan. Tapos, ito yung maganda kasi sa likod niya. Nakikita niyo ba? May mga ano siya, may mga animal siya dyan. Ayan o. Ayan, nakikita niyo. Yan yung kinaganda ng Animal Crossing. maglalaro Tsaka ako dito sa mamaya. dalawang Joy-Con na yun. Mamaya ako guys maglalaro yun. So, paano na? So, ayan, pwede naman din siya dito kapag one controller ka lang or one player ka lang ata pag dito. Actually, sobrang wala akong idea kung ano yung, kung paano ito laruin. So, papakita ko na lang sa inyo. Ay, Siguro alam ko after a month, pag okay na't magaling na ako dito. Guys, alam ko maglaro niyan kung etong dalawa, nalagay niyo po dito. Tapos naglalaro ko. Plastic dock nila, sobrang ganda talaga niya. As in, sobrang ganda niya talaga. Sobrang, isa sa mga na-amaze talaga ako dito. Yung dock niya, at saka ito. Yan. Ayan na siya. Maglalaro ako mamaya. I'm so sorry kung may mga na-offend pag hinahawakan ko siya kasi 'di ba may mga ganun yung pag may hinahawakan, sinasabi na gabi hindi niya iniinatan, ganyan. May mga ganun kasi I'm so sorry, sobrang hindi lang po ako masyado marunong sa maghawak ng mga ganyan kasi first time ko magkaroon ng Nintendo Switch, sobrang nagandahan lang talaga ako doon sa Animal Crossing na version. And sana natuwa kayo dito. Tapos hindi ako bumili ng Animal Crossing na game kasi nakita ko na para siyang Harvest Moon yung sa Facebook. Pero let's see kung magtutuwa din ako sa kanya. Titignan muna natin. Super Mario Deluxe. And kasi ito yung gusto ko talaga ever since sabi ko na gusto ko mag Nintendo Switch kasi gusto ko mag Mario. Nintendo So, Switch ako ayun. mamaya. Tapos maglalaro ako Mario, ha? And so, yun. Sana nag-enjoy kayo dito sa vlog na to. And don't forget to hit like if you like this video. Don't forget to subscribe on my channel. Kung And hindi kayo nag-subscribe, wala nang tong video. don't forget to subscribe on my channel. And sana, sa mga game lovers dyan, sana nag-enjoy kayo sa Nintendo Switch na Animal Crossing unboxing. Alam ko, medyo hindi siya ganun kaganda unboxing. Pero kasi, natutuwa ako na i-unbox siya, na ipamahagi sa inyo kung ano yung nabili ko as of today. And always stay safe sa inyong lahat dyan. And sana mag-alcohol kayo lagi, wash your hands, and makinig tayo kung anong sinasabi ng ating gobyerno. See you on my next vlog, mga bibi ko. Bye! O, huwag kang magmamang.